nga kanta, halad na mong sa tanan nga mga ilongga. Basta ilongga, guapa. Basta ilongga, guapa. Basta ilongga. Oops! Ayan. So, welcome back again sa aking channel mga langga. This is Ilonggang Raketera. At ang bagong YouTube tips and tutorial natin today is all about CPM. Okay. Ano nga ba ang CPM? At ano nga ba ang pagkakaiba ng CPM sa RPM? So, alamin natin dito all about understanding YouTube Analytics. Yan. Dahil ngayon, bilang isang monetized channel, so kailangan nating trabahuin ang ating revenue. Saan ba galing ang ating revenue? At paano natin to i-boost? O paano nga ba ang kitaan sa YouTube when it comes sa CPM? Yan. Dito ipapaliwanag sa inyo pagkakaiba ng CPM at RPM kung saan nagagaling ang ating mga revenues. Yan. At talakayin din natin dito kung ano nga ba ang top 10 countries na nagbibigay ng may pinakamataas na CPM rates. Yun. Top 10 mga langga, top 10. So, i-reveal ko dito yung top 10 countries na nagbibigay ng may pinakamataas na CPM or click per mil. Ayun. So, before anything else, ipapaliwanag ko muna sa inyo ang ibig sabihin ng CPM. CPM stands for cost per mil. Yan. CPM also referred as cost per impressions or CPI. Cost per thousands or CPT. Ayan. So, it is normally used measurement in advertising such as television, radio, newspapers, magazines, and also online advertising. CPM is a cost to pay by the advertiser for every time the ads display in the web page. The M in the CPM implies the Roman numerals for 1,000. It means that the advertiser pays Google or any other search engine for every 1,000 impressions shown on a website. So, ayun na nga. Yun ang ibig sabihin ng CPM. So, click per mil, cost per mil, ayun. So, ibig sabihin, sa bawat 1,000 ads na na-click mo or na-view mo, babayaran ka ng advertiser depende kung saang location ka. Kasi, mayroong mga lugar na matataas yung CPM nila. So, ayun, mamaya i-reveal ko yung 10 countries na yan na mayroong matataas na CPM rate. So, alamin naman natin kung ano yung RPM or rate per mil. So, ayun mga langga, ang CPM is the cost per 1,000 ad impressions before YouTube revenue share. Ang RPM naman is yung total revenue after the YouTube's revenue share per 1,000 views. So, yun ang pinagkaiba ng CPM sa RPM. So, ang RPM, isa ding creator focus metric. So, ito yung basihan ng mga YouTube creator kung saan ang gagaling ang kanilang mga revenue. Naka-include dito yung
revenue reported in YouTube, including ads, yan, YouTube Premium, channel memberships, and super chats, and also super stickers. Tapos, included din dito yung total number of views from your videos, including the one that did not monetize. So, kahit hindi monetize yung video mo na yun, as long as marami siyang views, pasok sa banga yun. Ayan. The actual revenue earned after revenue share. So, ito na yung actual revenue earned mo pagkatapos nabawasan ni YouTube ng 45%. So, iyon na nga. Mas marami palang ways to earn sa RPM. Unlike sa CPM, na only ad revenue lang ang pumapasok doon. Dito sa RPM, marami. Mayroon siyang ads, mayroon siyang channel memberships, mayroong YouTube premiums, super chats, and super stickers. So, ayun ang pagkakaiba ng RPM sa CPM. So, dito sa, ano na to, may makikita kayong spikes. Ayan, yung mga spikes na yan yung time na tumaas yung revenue mo dahil sa super chats or sa super stickers or dahil sa mayroong nag-join sa iyong YouTube memberships. Ayan. So, yun yung different ng ways of earnings sa RPM than CPM. Top 10 countries with high CPM rates. 3, 2, 1, blast it. Namibia, number 10. United States, number 9. New Zealand, number 8. Australia, number 7. Panama, number 6. Pakistan, number 5. Poland, number 4. Denmark, number 3. Guadeloupe, number 2. Maldives, number 1. YouTube CPM survey by Banner Cat. CPM rates may change in each country. So, mga langga, hindi stable yung CPM rates na yun. There's a tendency na mag-change. So, that's it for now. Paalam mga langga. Thank you so much.